face, I don't recognize. Thank you. Gutom na talaga siya. Namiss ko. Papasok tayo. Why did you stay there already? So, dito siya. Inaayos niya. And, ano pa ba? Ah, yung aking winter melon na binili sa Coco. Nasaan na yun? Nasaan na yun? Ayan, ito. I-try natin ito. Yung straw. Saan ko nalilagay? Hindi ko mahanap yung straw. And wag na muna natin buksan kasi naririnig ko yung babae. Parang ililipat kami sa ibang room kasi nga hindi niya ma-fix yung heater. Malamig. Dito sa amin okay lang, pero yung sa room ng mga bata at saka dun sa living room, malamig. So, lipat room tayo guys kasi yung yung heater hindi talaga ma-fix. So, buti na hindi ko pa siya binuksan. So, lipat tayo sa ibang room. Come on, kuya. Bring that one, please. Wala. Buti na, hindi pa kami hindi naman may mag-unpack. Come on, Sak. Baba Mushi. And where's your drink? Linagay mo na sa ref yung drink mo. Kinuha mo na. Wala na, kinuha niya na. Come on. Ayan na siya. Come on. Okay. Check out na kami, guys. Ang bilis, no? Wait. Where are you going? So, iniwan kami dito ni Jan. Ayan yung mga gamit, guys. Dito, ayan si Kuya. Kasi sabi ni Jan, same floor lang naman daw. Iba lang yung room. Yes? We're gonna go to Hunter. Yeah. Punta kami pala kila Hunter. After dito, ha? Invisible chair? Okay, sit. Upo raw siya sa invisible chair. So, habang hinihintay si Daddy, ayan sila. Careful, ha? Careful. Ayan na si Jan. Oh. The same. Go, Papa. Come on, go, Holly. Opposite side lang yung couch. At saka yung room. Diba yung dito yung room. Ngayon nandito sa right side. Ah. Tapos ayan yung kusina. The same lang. As in the same lang. Iba lang yung opposite lang siya. Nasa right side na yung mga rooms. Okay. Let me see. No, it's not, honey. It's not. That one was bigger. Look. Oh, yeah. Who cares? Who cares? Oh, mas gusto ko doon. Diba guys, mas maganda doon sa una. Parang lumiit yung room. Mas maliit dito guys. Mas maganda yung una, yung kwarto namin doon sa una. Kasi tingnan nyo, isang lang, window, and dumilim na. Diba doon sa kabila, ang liwanag. Pero sabi ni Jan, who cares? Mas importante raw na gumana yung heater. Ay, bakit kaya yung heater doon hindi gumana? So, ayan. Mas maganda doon sa kabila, no? Pero okay lang. Na-excite pa naman ako doon kasi sobrang laki talaga ng ng kwarto. As in, di ba? Yung kahit yung mga lalakaran mo, ang laki. Dito may lang. Ganyan lang, oh. Hindi na ganun ka-laki. Tapos, ayan yung mirror. Tinawag ako ni Jan. Sabi sa akin ni Jan, what's for tea raw? Ano raw yung lulutuin ko? What? What do you want? What do you want for tea? Cook something. Cook something daw, di ba? Nasa holiday kami. Gusto niya ako magluto. Kasi nga may kusina. Anong kaguluhan? And pupunta pala kami kila Kat. Doon kayo magdi-dinner. Pero punta muna kami kila Hunter bago kila Kati. Kasi malapit lang itong hotel na to, malapit lang sa lahat kila Hunter, kila Kat, at saka doon sa mall na pupunta namin. Nice? Yeah, nice. And hard. Yeah, it's hard again. But I like it. Hard yung couch. O, mainit na dito. Gumagana na yung Makes me heater. sit higher. Ha? It makes me sit higher. Higher? You meant to have
Palit pala akong damit. Oh, thank you, Baba. Hindi pala palit. Hinubad ko yung aking turtleneck and pinalitan ko nito. Ito yung cardigan. Ayan, yung parang zebra ang print niya, guys. So, ayan. So, ayan. Sak, where's the jumper? Kasi may jumper si Hunter na naiwan sa bahay. Hunter's jumper and the pants. Then may pants na sinukat si Sak kagabi na hindi na sa kanya kasya. And si Hunter, mas maliit sa kanya. So, sabi ko, ibigay niya na lang to. Kasi hindi niya na to masusot. Ito yung naiwan sa bahay. Ang tagal na. Yeah, may pangako na, no. Lagay natin dito sa bag. Okay, let's go. We're going. No, I'm gonna give it to No, yeah, you can give it to Hunter. I'm just gonna put this in my bag. Okay, let's go. Oo nga pala. Talihan ko si Holly. So, labas na tayo. Punta tayo kila Hunter. Mom should have brought two. Masarap itong winter melon. Gustong-gusto ni Holly. Nakalimutan ko lang magpalagay ng sago. I want some. And ang plano ko sana ba kay pumunta kila Tolana. Bibili sana ako ng regalo kay Kat kasi nung birthday niya hindi ako nakabili ng regalo niya and hindi pa kami nagkikita. So ngayon ko sana bibigay kasi sabi ni Jam bukas na lang kasi baka magkita naman kayo bukas kasi wala na kami time. Pupunta pa kami kila Hunter, then after kila Hunter punta kila Kat sa kanila. So bukas na lang ako bibili. Kaya nga, tapos maliit pa yung binili ko kasi nga gusto ko lang munang i-try. Masarap siya. Try, Kuya. It's good. Try. Ayaw ni Kuya mo. I'm not thirsty. Try. Ayaw din. Is that all I want to say? Just try. No. Ayaw din i-try. Remember, it was right on the thing. I-try daw ni Oh Sak. yeah. Sorry, try. Dati kasi pinatry ko, ayaw nila yung sago. Where'd I find them? What's that? On there. I know. You don't like it? Ayaw ni Sak. No. Oh, Holly. Give it to Holly, no? Fan. Dito na kami, guys. Kasi malapit lang talaga yung hotel namin dito sa bahay nila. And nandito pala ulit sila, ma'am. And ang gamit nilang car ay yung Youth. Ayan, yung ni Dad, yung malit niyang car. Kasi nga, di ba, yung car niya na pinapaayos. Come on. Mom, business. What's that? Wait. Ayan, ito yung gamit nila. Open the door for Holly, please. Ang daming car dito. Ayan. Can you pick that for Mama, please? Akin na. Thank you. Let's go. Mom, where's the phone? Here, in my bag. Knock, Baba. G'day, Hunter boy. Hi, Hunter boy. Open the door. Quiet. Where's Nana? Parang ang quiet dito, ah. Where's my hug? How are you? Say hi to my vlog. Say hi. Hi. Where are you going, Hunter? Where are you going? You're going somewhere? See congrats and then Sherry's at the pub. You're going to the pub. Punta sila sa pub. Hi, Mom. Brylin. G'day, boy. Si Blue Eyes. Just Hi. Hi, Mom. Where's Dad? Having a shower. Give me a kiss. I get your clothes, Bobby. I get your Kiss. Tito. where you going, man? It's not blue now, honey. It's green. It's alright, Holly. 360. Come here, Baba. Can you see your eyes? It's great. It's green now. It's not blue eyes. That's alright. Just like you, Kuya. Kasi nung bata si Kuya, blue eyes din si Kuya. Right, Han? TJ was blue eyes, right, honey? TJ was blue eyes. Yeah. Yeah, blue eyes din si TJ. Tapos,
Ilang buwan, nag-change na siya sa green, tapos naging ano siya, naging hazelnut. Hazelnut. Naging hazel na yung kanyang mata. Right, kuya? Ibi-braid natin si Holly. Centipede. Come on. Say hi! Hi! Hi, Baba. Let me see your eyes. Show me your eyes, Baba. Dito mas maliwanag. Doon kanina hindi nyo masyado makita. Baba, look at me. Say hi. It's green now, Baba. Para siyang blue sa camera, pero sa personal, green na siya. Light green. Baba, look at me. These are all. Wait, look at me. Look at me, Baba. Look at me. Green na siya, guys. Light green. Pero sa camera, para siyang blue, light blue. Kaya lang yung buhok niya, hindi nagbabago. Oh, yung buhok niya talaga, ano pa rin. Goldilocks. Okay, go si Hunter, Baba. Tudumi na yan. Ayan, nasa lapid ko na yung buhok ni Holly. Turn around, Baba. Oh, di ba? 4 lang. Kasi manipis yung buhok niya. Yes, I did. Hi, Dad. Ayan si Dad. So, eto, pinasukat ko to kagabi kay Isak. Malit na kay Isak, so ibigay na namin kay Hunter. And yun nga, naiwan yun ni Hunter. And dinalang ko pala si Holly ng pajama, just in case baka sumabay na naman siya maligo kay Veronica. Kasi every time nandun kami sa bahay ni Kat, naliligo rin siya. So, tingnan natin, baka sumabay siya pag naligo si Veronica. Kaya nagdala ko ng pajama niya. Kasi ito yung jacket niya. Check natin yung mga bata. Andito na sila sa loob. Kanina nandun sila sa loob. Yung malamig. Pinapasok na ni Dad. Hi! Oh, this is Hunter's cover. Pareho si Sacha kasi Hunter ng Brad. Kasi ano sila, pareho yung team nila. Oh, no jumping, Baba, may He knows how to Nothing do ano it. dito. He knows how to do it. He knows Mirror. On the trampoline, he Huh? did this. Pumunta sila kanina sa trampoline. That's what he did. Show me, Baba. Show me how. What happened? Got a hole. It's alright. Tingnan nyo yung mukha ni Kuya. Patingin, Kuya. Ayan. Pinakita ko na to sa inyo kanina ata. Ayan, oh. May scab na siya. Don't pick that, Kuya, ha? Hoy. Taron dyan. Yep. Hanger. Si Sak. Where's Zachary? Ito yung parang kambal kasi magkamukha sila eh. Ayan yung dalawa, yung boys andun sa iPad ni Hunter. Ayan yung dalawa dito. Show to Ryan how you draw. Come on. That's our right part. Sa'yo yan, ma'am. Kay ma'am pala yung iPad. Bakit siya banned? Kasi pagdadating, imbis na mag-reader. What's that? Heart. Nana! Nana. Oh, look at the heart daw, Nana. Yeah, big. How about draw Nana? Draw Nana. Baba. Yeah, Draw Nana. And you show Nana. Okay, draw Nana. Where's the mouth and nose? Come here, show me. Show me first, then you show Nana. Let me see. This is the nose. Let me see, I can't see. Ayan na si Nana niya. Oh, show pa first. Show pa. That's Nana. Oh, Nana, come. Show Daddy. Show Daddy. Show Daddy. Ayan si Nana. Let me see Nana. Let me see Nana. Tingnan niyo si Nana, oh. Ayan si Nana, oh. Ang ganda ni Nana, oh. Tapos may puso pa. Rylan here, Rylan, ah. How about you draw Rylan, Baba? Rylan, say siya. Kado. Say siya. Oh, kiss, kiss. Good boy. See ya, Dad. See ya. See ya. See ya, Mom.
Alis na kami, guys. Magdi-dinner sila, ma'am. Nakapag-pabook na sila. Ngayon pa naman, sa mga pub, dapat 20 lang yung tao pwede allow. So, maaga pa lang, nagpabook na sila, ma'am. Kami pabook na rin ulit kila Kati. Si Talana, doon na nila imimit. So, hindi namin nakita si Talana kasi nag-work na rin si Talana ngayon. Where's Daddy? Where's Daddy? Toilet. Oy, boys. Nakikinod sila, oh. Nakikinod na. Hoy! Hoy, where are you? I can see blue eyes. Boom! Let me see. Where are you? Boom! Let me see your eyes. Okay, say see you to Nan and Pa now. See ya. High five, high five. See ya. Kiss, kiss, kiss. Kiss, kiss, kiss. Ayaw na. Kiss. No, no, no. Come here, come here. See ya. Oo, diba? Hi, where's your mushi? See ya, Han. Say see you guys. See ya. Ma'am, see ya. Si Ma'am, hanggang Monday pa siya dito. See ya, Baba. You too, Ma'am. Sige. Enjoy kayo bukas sa shopping. Thank you. Sabi ni Jan, hala, tingnan niyo yung moon. Ang laki kasi. It's a full moon tonight. Yeah, no fish, huh? If it's full moon. Stop muna kami dito bago kilakat. Kuha siya ng coffee dito sa IGA. I went in there, Ayan na siya. Bumili rin siya ng water. Thank you. Dalawa. Akin na yung coffee mo. Yeah, just put one there. Yeah, I have here. Because I'll Yeah, just put that in the bin. put that in the room. Okay. Tingnan nyo yung moon. Ang laki talaga, oh. Nakatago kami, si Holly lang yung nagnanak. Nandito na kami kila Kat. Sa labas ng bahay ni Kat. Go there, Papa. Guys, dito na pala kami. Kanina pa. Say hi. Hello! Dito na rin sila. Kararating nila. Masarap. Masarap. Hindi ko pa na-try. Mamaya. Nauna siya. Nauna siya. Ayan, nagluto si Kat na. Ano yung chicken. Tapos ano yun? Pumba. Ayan yung mumba nyo guys. Ang sarap tingnan nyo. Uy, masarap ka. Masarap? Anong ilagay mo sa ilalim? Ano lang siya? Ayan, sarap ng chicken guys. Sobrang malasa. Saka juicy. Juicy? Juicy, oo. Yeah, juicy. Tapos crispy yung skin. Sarap. Ayan pa yung isa. Manay, ano oras kayo umalis? Sa bahay? Oh, you get one day. Sige na, ask him. May isin nag-order. Anong tatanungin niya guys? School? That's school. That's right. You got the school. We'll get it in there. Baba, do you know what? Do you know what I'm having? No, wala pa. Hindi nila alam. Hindi pa nila alam. Hindi alam. Hindi pa nila alam. I didn't tell him yet. No, I don't. You're hiding. Hindi pa kasi alam yung mga bata kung anong gender ng anak ni Ray, nung baby ba. Nagpaalam sila kay Tito Neil nila na maglaro sila ng PS4. Do you know how to operate? Yes, we have one here now. Turn the TV on. We can do that. Oh, that's not. What's wrong? It's not. So, bad luck for you. On. Kain na kami, guys. Serious, isang ulam lang naman yung kakain. Oo, ano lang siya. Bakit plato lang kasi? Yes, okay. Please. Wait, sa how? Siya na talaga. Babang dami niyang gusto. Last one. One more. Make sure you eat it, okay? Magpasensya na. Sabawan mo, Leslie. Gahaman mo, no? Hindi siya nag-giveaway sa bata. May bata. Baba, bala ka dyan. Diet po ako, hindi siya diet. Walang diet, oy. Ayun kay Holly, kay Tita Lai.
And ayan si Veronica. Yung boys, yung dalawa, nasa PS, guys. Hindi ko na-vlog, sayang, guys. Hindi siya ma-sweet. Doon, muntik na siyang tumayo doon sa cafe. Wag muna nang ibigay sa boys. Hindi siya ma-sweet, pero gusto niya. Nauna na siya. Nauna na siya, oh. Talagang pinaglaban niya to, guys. Hindi, kukuha ako para sa akin lahat. Pinaglaban niya. Pinaglaban niya kahit Nag-stroke siya doon. Grabe. You like that? Oh, wow, nilagay. Nag-donut na silang dalawa ni Veronica. I see you, Lloyd. Okay, man, I see you tomorrow. Tomorrow. Tony, nice seeing you. Yes, sleep well. See you tomorrow. Bye-bye. Iplano na, kasi yung car seat, ni Ulit, sa car ko. Kaya nga, ako kasi, kay kata ko sasama. See you. Alis na kami, guys. Zach, Tita Dan has something to... Exactly. What is Raz having? Boy or girl? Where are they? Zach, listen. What do you think? What do you think? Zach, kasi ang tagal na lang hindi nagkita. Si Veronica, si Ulit. Si Ulit. Zach, answer. Nahiya siya. He doesn't want to answer. How about TJ? What do you think, TJ? Boy. A boy. A boy. Zachary, do you think boy? What do you think? Huh? No. Baba! Holly! Holly! Come here! Nahiya siya kay Tito Dan niya. Baba, come here. What do you think I'm having, Baba? A baby or a girl? What? Baby boy or baby girl? Baby girl. Baby girl. I wish I loved it. I love. Oh. Girl? What if it's a baby boy? We still love the baby boy or not? Zach, what do you think, Zach? Guess. Boy or girl? Zach. Zach, I'll buy you a packet of footy cards if you guess. Ah. Oh, that was Boy or girl, Zach? You think it's a boy? Oh. But the first one was? What? Ang mahiyain siya ngayon. Girl. Kasi ang tagal nila hindi nagkita. 3 months ba naman nawala siya? Boy. Boy. Boy, you gotta tell pretty me. poor game. Now there's only two options. Holly. Holly, it's a girl. We're having a girl, Mama. Gray's having a girl. We're having a girl. We're having a girl. Girl. Oh, tiyan si Jano. He's just more surprised. I was going to ask you boy or girl. Si Jan na may reaction. Hindi ko sinabi. It's over there. It's a girl, Han. Zaki, it's a girl. It's a girl. Ah. She'll play with you. Jackie, buy you a packet of footy cards. Dito mo nahiya. Sa, mahiyain siya. Holly, are you gonna play with the little girl, Papa? Sa, Holly. What happened? Nice done. Dito na kami, guys. So, ipa-close ko na yung vlog. I-close ko na yung vlog. Yun na yung vlog natin for today. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night, guys. Thank you.